294th year ng AFI Festival, mainit na sinalubong ng mga Cagayano. Ayan po ay hindi lamang po taga-Tugigaraw ang sumalubong dito sa AFI Festival, mga ka-good vibes. Dahil po itong 294th year ng AFI Festival ay sinalubong rin ng mga karatig bayan kasi po nagdagsaan ang ating mga bisita mula sa Igig, Peña Blanca, Solana, Piat, Enrile, at ibang lugar pa po. At lalong-lalo naman na po, sinaksihan rin po ito ng hindi lang mga taga-Cagayan. Sinaksihan rin po ito ng mga taga-Isabela, at nakidalo po sila sa sayaw. Pinanood po nila yung fire dancing. Kasi nga po, itong AFI Festival ay 3,500 na estudyante ang mga lumahok o mga nagsayaw. Kasi po, tinatangka ngayon ng city government na sungkitin po ang World Guinness Book of Record, no? Kasi nga po, 7,000 mahigit po. Parang sa Indonesia po ata yung gusto nilang sungkitin. So sana next year, masungkit po ng lalawigan ng Cagayan at ng Tugigaraw. Hindi lang po Tugigaraw yan, ha? Sana po, pati Pilipinas ay masungkit po natin yan, okay? Kasi po, tayo mga Pilipino, talagang likas na malikhain tayo eh. Likas na masiyahin tayo kasi nga, ito, 294th year tayo, something innovative, something new. Bumalik na naman po ang AFI Festival dahil nga po ang AFI Festival ay may relevance na sa word na Tugigaraw, ang word na Tugi is which means AFI. Kaya nga po, Tugigaraw. To move garaw. AFI, AFI, AFI. Yan po kasi nga po, minsan po ay naitanghali nga rin po ang syudad ng Tugigaraw na bilang pinakamainit na lugar sa bansang Pilipinas. Sa 40 degrees o 40 degrees nga po